Dati, pangarap lamang ng Pangasinan Provincial Hospital na magkaroon ng magnetic resonance imaging o MRI machine. Ngayon, natupad na ito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ito'y sa pamumuno ni Governor Ramon V. Gico III. Pagtugon ito sa pangangailangang pangkalusugan ng mga Pangasinense. Nitong ika-30 ng Abril, pinasinayaan ng MRI machine sa Pangasinan Provincial Hospital sa bayan ng San Carlos. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pangasinan, nagkaroon ng sariling MRI ang isang ospital na pinapatakbo ng pamahalaang panlalawigan. Layon nitong mapabuti pa ang diagnostic procedures para sa mga pasyente sa lalawigan. Witness another first in the province, the blessing and inauguration of the very first MRI owned by the provincial government of Pangasinan. The MRI will complete the puzzle in the medical diagnostics and will help our physicians to have more accurate diagnosis and ergo to provide the best treatment management of patients. Pinangunahan mismo ni Governor Ramon V. Gico III at Vice Governor Mark Ronald Lambino ang pagpapasinaya ng makabagong makina. Congratulations to all the provincial hospital system for having the first MRI. So this is the first time for Pangasinan to operate and to own such an advanced equipment. Kasi walang mga ganito. Saan kayo ibaon nyo pa doon sa kung saan. At least dito meron na yan. Nung umupo po ang ating gobernador noong 2022, he had the passion, the direction, and the conviction to do the hard and harsh changes na kinailangan po ng ating probinsya. And in just 3 years, I think we can say the changes dito po sa ating probinsya, sa larangan po ng edukasyon, infrastruktura, social services, especially sa health program, kitang-kita naman po natin yung mga pagbabago. Sa parehong araw, pinasinayaan din ang bagong diagnostic building ng mga Taram District Hospital. Ang bagong gusali na ito ang magbibigay daan sa mas malawak na laboratory at radiology services sa nasasakupan ng nasabing ospital. Today, we proudly unveil another historic first for mga Taram District Hospital. Our new diagnostic building, because of the strong leadership and dynamism of Governor Monmon Gico. Pangasinan is now entering a new era. An era of the first, where big dreams are finally turning into reality. Makikita sa bagong diagnostic building ang iba't ibang medical equipment gaya ng 32-slice CT scan, stationary X-ray, 2 portable X-ray units at ultrasound equipment. Nagpasalamat naman ang mga residente at healthcare workers dahil sa pagkakaroon ng mas maayos na pasilidad at kagamitan, hindi na nila kailangang hanapin ang ganitong mga serbisyo sa labas pa ng probinsya. Ang modernisasyong ito, bahagi ng programa ni Governor Ramon V. Gico III na matugunan ang mga pangkalusugang pangangailangan ng Pangasinan at maging isa sa pinakamalusog na lalawigan ang Pangasinan sa buong bansa. Valerie Dismaya, RNG News.